natake naman ako ng sakit ko. Ano po yung sakit nyo? Nawawala ko sa sarili. Ay mga Kalingap, dito po tayo ngayon sa tabing dagat. Meron pong nilapit po sa atin dito na deserving daw po na kailangan daw po ng tulong. So nandito po tayo para mag-vlog. Gamitin po yung platform ng YouTube para makatulong, makita ng sponsor, at kung may revenue po naman, syempre makakabigay din po tayo galing po sa ating channel. Ayan po mga Kalingap, ito po yung lugar ni ate, at grabe daw po yung pinagdaanan nito mga Kalingap. At tara po natin sabihin. Magandang araw po. Ano pong nangyari sa inyo? Ano po, may sakit kayo? Saan po kayo natutulog? Pag-isa ka lang po dito? Ako yung kumakuha po kung kasama ko dito. Nasaan po yung apo nyo? Sa kabilang bahay. Ano dito ka po? Ano pong nangyari? Nakwinan po ng mainit na tubig. Mainit na tubig? Isang buwan na po nga nito. Isang buwan na? Oo. Hindi gumagaling? Galing naman siya. Ano pong kailangan nyo at kailangan hingi daw kayo ng tulong? Ano daw pong kailangan? Sa aking buhay. Kasi sulo-sulo na lang po ako, isa-isa na lang ako. Patay ng asawa ko. Patay na po, tapos na ba't po kayo na ganyan na ano pong nangyari? Bakit kayo na nakwinan po yung kuya na init na tubig. Nalagi na kuya ng buhusan. Nabuhusan? Bakit po kayo nabuhusan? Iinit lang po akong tubig. Mag-isa naman lang ako sa bahay namin. Mag-isa lang kayo, nag-iinit ka po ng tubig, tapos nabuhusan ka. Bakit po kayo nabuhusan? Nahulog? Oo, kasi yung natake naman ako ng sakit ko. Ano po yung sakit nyo? Nawawala ko sa sarili. Nawawala ka sa sarili? Pag nawawala ka po sa sarili, anong nangyayari? Nakakatulog lang ako. Nakakatulog? Parang bumabagsak ka, parang nahihimatay. Tapos nung mangyari po yun, ano yung nangyari? Wala ako sa sarili. Doon sa mainit na tubig ka nakatulog? Dinala nga ako sa BMC. Dinala ka na din sa ospital? Oo, nasaan po yung mga reseta? Nandun sa anak ko. Grabe na yung ang laki ng sugat nyo. Ito pa nga Hanggang sa katawan. Di hanggang sa sa breast. Nawala na yung breast nyo, Nay? Isa na lang ito. Isa na lang. Yung isa kinain ng buo nung... Oo, talagang siya, nasunog siya. Grabe Nay. So may gamot pa kayo? Mayroon naman akong iniinom. Nagbibili-bili na lang ako. Saan po kayo kumukuha ng Yung pambili? Oo. Sana ko. Nahingi ka po sa anak nyo. Naghihingi din po ng tulong sa akin yung kamag-anak nyo ata yun. Sino? Babae. Taga daw kayo, Butawanan? Oo. Nandito nga yung anak kong panganay. Dito na lang siya magkukuyan sasama-sama pagkuhan. Kasi wala naman akong pambiling bulong. Kaya bumibili na. Kasi naman nagbibigay sa akin yung pambili. Masakit. Nagkape ka na po, ma? Oo. Ay, ito yung anak niyo po. Masakit po. Masakit pa rin. Anong oras po siya sumasakit? Kuya, pag inaatake ako, sumasakit siya. Sumasakit siya. Pag inatake ka ng epilepsy, kasi bigla na siyang dito ka daw ate, para malaman natin yung paano yan, di yung sugat niya na dugo kapag nabagsak siya. Bawal ka pala na anong
Anong ano nyo po? Anong oras kayo inaatake? Wala naman sa oras, kahit gabi. Ano bang klaseng atake yun? Yung na ganyan po siya. Parang Para convulsion. para siyang na epilepsy. Tapos na laway po siya. Mm. Minsan po 4 na bisis po siya inaatake sa isang araw. Wala man. Malala ano? Ano daw yung sabi ng doktor? Anong Epilepsy. Galing na po kami ng BNC. mm Tapos inanuhan man po siya ni gamot po sa epilepsy at wala. Tapos wala naman po kami pansuporta. Tamahal man po baga ang ano sa epilepsy. Pero may gamot siya dapat sana Opo. para mabawasan yung pag-atake ng epilepsy kasi masusugat at masusugat yan ano? Yan po, Kasi pag naggaganon siya nag-chill siya, magagasgasan. Kaya na matagal na yung sugat nyo, hindi pa rin gumagaling. Isang buwan na. Pag nga-atake kayo na nagdudugo. Oo. Grabe. So ang problema nyo na ay gamot dun sa epilepsy. Yun yung gusto nyong matulungan kayo sa gamot. Grabe yung sugat ng mama mo siya, mama mo. Opo, mama ko po. At grabe yung sugat niya eh. Ayun, meron pa siyang gamot na sa sugat. Binibilan ko na lang po ng Sipalixin. Ano ba yun reseta ba yun ng Opo, doktor? reseta po ng doktor. Tsaka bawal siya nung mga pagkaing malalansa Opo. Hindi siya nakain. Malunggay yan. Pwede ka na magkain ng mga gulay, malunggay. Yan yung mga kakainin mo. Wala ka na maliit na na anak. Wala. So siya na ikaw ng bunso, parang gano'n. Hindi po, mayroon pa po. Lalaki po ang bunso namin. Ang ilang taon na siya? Kuya na siya, 16, 16. nag-aaral. Oo. Sino nagpapaaral? Sa Roma. Ha? Sa kuya Tandok. Sino pong nagpapaaral dun sa anak niyo? Yung kuya, ayaw na nga pag-aral kasi. Hindi na siya nag-aral. Oo. Ang trabaho na lang. Nagtrabaho na lang siya. Pag dating ko dun, nagalis na. Para daw meron na daw akong katulong. Trabaho na lang siya. Mabait naman ang anak niyo, Nay. At kawawa man din kasi pinili niyang Yun na lang ang pinili niya. magtrabaho para makatulong sa iyo. Siya para makatulong. So ibig sabihin ay parang napilitan siya na magtrabaho kasi ganyan yung kalagayan niyo. Kailan pa po, matagal na po ba yung niyo, yung epilepsy? Kuya na siya, mag-aanong na taon na. Hindi po. Kung akit po kami, gura ka na kaya. Mga 20 years na po. Tapos na tiyempohan siya nung inatake siya doon siya sa tubig na natumba. Mas malala, Nay. Kaya mag-iingat po kayo, dapat may kasama kayo lagi. Yun na lang isang mag-isa. Lagi kang mag-isa. Dito siya natutulog. May lang, kunting harang lang ng dito. Bakit ayaw niyo pong sa bahay nila? Dito na lang gusto ko. Bakit po? Kahit tanghali, makapagtulog-tulog. Presko. So, kailangan hinatidan nyo na lang pagkain. Opo, natin lang ko. So, ang kailangan lang talaga yung sa gamot. So, yun, Nay. Tayo kung may magbigay na sponsor para sa gamot ninyo. Ano pangalan niya, Nay? Lailani. Si Nanay Lailani. Wala na po siyang asawa, mga kalingap, at meron siyang epilepsy. At inatake siya, natumba siya sa mainit na tubig. Nay? Halos nawala na yung isang breast nyo dahil dun sa sunog. Nasunog talaga, no? Opo, tapos ganito niya po. Sa buong Opo. na lang. Yan po yung kalagayan ni Ma'am Lailani. So kailangan po niya ng gamot sa epilepsy at kaunting support. Ayan, ay magbibigay po ako mula sa channel natin. Kung may magbigay pa man po galing sa sponsor, ipapabot po natin sa inyo
para at least ano, Ito nga po. may ano pa, ano, Ito na lang dito. may kunting sugat pa. Ito na lang. Kapag umaatake yan, nagdudugo yan. Kawawa man po. Kailangan magamot muna yung mabawasan yung ano, yung hindi nyo na maitik, ano yan, maibend. Pwede pa naman. Kaso yung ma-straight, hindi na. Kawawa talaga mga kalingap. Kawawa talaga po mga kalingap. Hindi nyo na ma-straight. Ano na bigay po tayo mula sa channel natin. Kaunti tulong. At ito na yung sa channel natin. Bigay tayo para kay nanay. Ito na at pambili po ng gamot at sa epilepsy yung lagi lang tayo manalangin na walang imposible sa Panginoon, makakaraos ka rin. Yan po yung pinaka-importante, laging manalangin at magamit pa yung buhay nyo para mabigyan ng kaluguran ng Panginoon. Yan yung importante. Yan. At manalangin tayo na sana ay may yung mga gamot. Tsaka pray tayo na gumaling ka na doon sa walang imposible doon sa epilepsy mo. Lagi lang manalangin ikaw mismo yung magpe-pray. Malay mo kapag gising mo isang araw wala ka ng epilepsy. Di ba? Walang imposible yan. Ganyan ang ating Panginoon, mabuti ang Panginoon natin. Ayan po mga kalingap si Ate Lailani. So gusto pong magpabot ng tulong sa kanila. So ito po ang ating Gcash at papabot po sa kanya. At salamat po mga kalingap. Salamat po kalingap. Salamat din sa inyo at God bless sa inyo. Wish lang Nawa ay gumaling na si nanay para ma-happy na nakangiti na po si nanay. May pambili na pong gamot at salamat po mga kalingap sa suporta sa channel natin, sa ating charity vlogs. Nawa po marami pa tayong matulungan at God bless po sa ating lahat. Sige na, paalam na po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin. Yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi nyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula.
natin inyo. sa